Flashlight din. Flashlight lang. Asa ang flashlight? Walang flashlight. Guys. Look. Guys, luto ko og magluto ko. Magluto ko og halaya with egg. Hi, 1 million viewers. Shout out. Luto ko. Magluto ako ng ampalaya. Para sa aming dinner. Lagyan ko na ng asin at magic syrup. Hi guys! Magandang gabi, good evening sa lahat. Shout out. Lagyan ko na ng egg. Laki ng egg. Tasan konti. Hi, 1 million viewer. Magandang gabi, good evening. Flashlight din. Cooking here.
paborito kong ulam. Anong ulam nyo, guys? Thank you sa pag thumbs up. Salamat sa pag-thumbs up. Luto ako ng ampalaya with egg. Very easy and simple cooking. Ayan, guys. Ito ang paborito kong ulam. Tapos nito, lagyan ko ng kamatis. So, luto na siya. Gusto ko yung half cook na pagkaluto nito. So, half cook na siya. So, naluto na, guys. Ang ating ampalaya with egg. My favorite ulam. Favorite ulam, guys. Favorite din ba niyo ito? Kasi ako, paborito ko ang ampalaya na may itlog. So, luto na to, guys. Kakunin ko na to, guys. Thank you for watching.